Welcome to Love Lines. Yung tirang giniling. Argentina giniling yun. Ayan. At nagpapakulo ng talong. Tortang talong. Mabalatan na lang yan. Imbis na ihawin. Pinakuluan na lang. Magic sarap na. Ay, lalagyan ko ng magic sarap. Okay. Ako ng magic na. Magic. Bukasan. Ay, wow yung nakabukas. Wow.
And ang pang-prito ay ito, corn oil. Corn oil. Up. Tayo nang lalagyan. Pagtungo. Bubukitin ko. Ganda. Pwede rin ng paper towel. Baka pwede na. Itlog na lang. Ito. Ayan, okay na. Kamo. Ano? Tik-tikin mo lang. Hangay mo na. Ayan lang. Ayan. May pala na. Nag-order-out na. Papunta sa walang mantika. Pwede na dito. Ayun, pwede na. Doon, sa gawin naman na yun. Ayan. Try na nila. Luto na nga pala po ng kulo na. Kuloan na yun. Yung egg na lang. Kung egg na ilalagay mo, walang flour. Hindi maganda, may hiwalay. Ilalagay sa mantika yung palaman. Ito ang pinipigil. Yung flour ang pumipili. Flour. Pero ang pinaka-acceptable. Tapos pag sinayin din niya, parang ako na, lagyan mo ng konting beto. Isa nakakain mo naman ng beto. Ito na kaya. Pwede mo kanya. Oo. Ito pa pa natin. Pwede na. Ibalikan ko ulit.
Kumawala. Kumawala. Yun. Di wala sayang na ulam. Ang sayang na ulam. Hindi ka kami sasawa. Another mo tayo. Yung natirang salt binigyan din patatas. Laging toppings ng eggplant o naman. Ayun. Oh my gula. Putong ko siya. Then, bagay, naglalagay din ako ng flour dati. Pero hindi ako nagtatoppings ng ganyan. Baliktad ko na nanay. Wow, ang ganda naman. Masarap. Hindi pa. Lalagay ko. Ang ganda naman yan sa kaya. Ganda naman. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Tingnan ko. Tama na sa kanyera. Naiinit. Hindi, ano na lang. Lahat. Kasi kung Tapos yun. natutuhan, Alam. ulit. Ang ganda. Platter. Kain na tayo ng breakfast. Breakfast. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. You are God's beautiful creation. Kain na tayo. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.